Magandang araw mga kalakbay gulay. So andito tayo ngayon sa garden. Mag-harvest tayo ng white long radish. Ito in-harvest ko na kanina. So ito po yung long radish namin. So it was planted siguro mga April, first week ng April. And then May na po ngayon. So ayan. So katatapos lang ng bagyo. So kailangan ko nang i-harvestin kasi magmamatured na siya at saka mabubulok na. Okay. So subukan natin itong isa. So this one. Yes, this one. So tignan nyo yung dahon niya. So this is organically grown. Hindi po ako gumagamit ng chemical. So maliit siya. So pero sa akin pwede na yan. Okay. So this is my first try na magtanim ng long radish, long white radish. Okay, ito yung isa. So nilalagyan ko ng paper cups para covering sa sunlight at sa mga insekto. So angat na natin. So ang gagawin nyo, iaangat ko lang, hawakan nyo siya sa stalk. Iangat ko lang. Yan. Maliit pa. No? Maliit pa siya. So kaya kasi mabubulok na eh. Dahil may dumaan na bagyo. And this one. So yan. Yan. Ito pa. Uy! Yan na. I-loose. Dapat loose muna. Oh, loose nyo lang. Yan. Ito wala pa. Ito. Ayan. Ayan. Okay. So ayan. So for the meantime, ito pa isa. Kailangan i-loose. So pang magtatanim kayo ng radish, dapat talaga loose yung soil nyo para hindi siya mahirapang mag-penetrate sa ilalim. Kasi nga root crops ang radish eh. So kagaya nito, may sand siya. So loose siya. So itong mga to is maliliit pa. So hindi na muna natin siya harvestin. So ito na lang muna. So we have harvested 6. Okay. So hugasan mo lang ng tubig yan, tapos balatan. Pwede na siya. Okay? So I hope may natutunan kayo. So tandaan nyo po, pag magtatanim kayo ng radish, dapat loose yung soil. Hindi siya clay at makapal. Kasi mahirapan mag-penetrate yung labanos. And then bantayan nyo po yung mga insekto. To gaya nito. Actually sa dahon lang naman siya. Ang mahalaga to. So kung pag titignan nyo, wala naman siyang mga butas. Kaya lang maliliit. Pero dahil kasi nga mabubulok na siya dahil dun sa dumaan na bagyo, palaging moist yung soil. So kailangan harvestin na rin natin. So sa akin no, sa first try okay lang naman to. So try and try until ma-succeed natin, ma-achieve natin yung desired na size ng ano. Pero I'm not uttering about the size. Basta mahalaga po may ma-harvest tayo. Yan. Okay. So dalawa lang naman kami ng asawa ko. This is enough for us. So ayan. So maraming salamat. I hope may natutunan kayo. So please like, share, and subscribe to our YouTube channel. And please like our Facebook page. Bye-bye. Happy planting! So from here, so gagawin natin compost yung daon niya. Ito lang yung cleaning. Ito lang yung kakainin natin. Yan, tabi natin. So, next, lalagay natin sa bokashi. Yan. Okay.
So ito yung radish na pinagtanggalan natin nung hinarvest natin kanina. Kinuha lang natin yung body. Ilalagay na natin siya sa compost. So ang compost ko is bokashi process. Yan. Ito yung bokashi ko. Kita. Yan. Dito ka. Yan. So nalagay mo lang siyang ganyan. So bago nyo ilagay sa bokashi, chop-chopin nyo muna yung gulay na maliliit. And then press. Then lagay nyo ng rice bran. Ito kasi yung magpapabilis ng fermentation. Ganyan lang. Sprinkle. Then takip. Sealed. Then okay na.